Pakistan, amoy Bombay. Na bibili naman. Ayan ang tinig ng ating nakapanayam. Ang inyong kapulso mo yung makalala ng survey. Super Radio. Hindi na maliit dapat sa loob. Melo del Prado sa Super Radio. DCWB. Salamat magpaalala na sa 27 na po. Tuloy ko lang yung SPN at China. Pangalawa na po yata ito na yung ibabalita po natin sa inyo. Anong kailan dito sa Manila. Ito naman dito po sa Masungit ang panahon, makulimlim. Kita mo naman, ano. Ayan ang magandang tulay. Yan o. Ganda, no? Hindi makasingit ang truck. Naharangan ang dalawang mabagal eh. Yung tatlo, apat, lima. Sapatos yun. Yan yung dating dinadaanan natin. Dinadaanan natin na mahalaman. Ngayon, wala nang halaman. Puro daan, kalsada. Dami tuloy eh. Ito, 500 meter. Galing. Diretso pa to. Cabiao, 1 kilometer, Cabiao. Galing no, 7 minutes. Tala ka. This is Santa Rosa. Identification action. Yan ha. MC okay lang, pero yung may caption
matagal to. Ito ang matagal na ayusin, no? Kasi ang lalim. Eh, no? Hindi pa gumagalaw yung mga baka, no? Ayan, no? May nagbaon na. Ayan. May binaon ng konti. Matagal yan. Siguro another 2 to 3 months. Spirulina saka stress stove. SRP for 500 ml at 95 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Tikman ang bangis ng Leon. Malinis ba ang tubig na iyong ininom? Ang tubig nyo ba'y pinakukura pa? Madalas ba pananakit ang tiyan ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea? Uminom lang ng malinis na tubig. Gumamit ng Aquatabs Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang tubig ay buhay. Dropless and sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-relax pero di ko magawa. Mag-relax pero di ko magawa. Di ka talaga marirelax pag nanakit ang katawan. Mag-Alsan MR by Release Relax Formula laban sa sakit na katawan. Relax mo na. Tapos, stay ulit bukas. Oo, ang relax pa sa kita na nawa. Oo, ang relax pa. Alaksan. Sa ingredients po, pag totoo ang release, totoo ang Diba? Paano yan? Papanguso.
napabayaan siguro yun. Tapos nasa dito, habang inaasahan mo ang bababa, ang presyo ng kerosene sa 85 centavos hanggang 1 peso ang ganito. Ako, hindi ka man, in-trending kong karadyo, hindi ka mo